Okay, yan. So happy Monday po sa lahat. Ano, yan, kakasundo lang namin kay Isabel dito sa school. So yan at pupunta kami ng McDonald's. Bakit? Bakit bago? Isabel, why are we going to McDonald's? And we're going on a date. Yan. Kagabi pa kasi yan si Isabel nagyayaya. Mag-date daw kaming tatlo. Yan. Yan ang pang ano sa amin ngayon. Yan ang request. Yan ang ano tawag dyan? Panglambing. Paglalabas. Siyempre paano? Pag sinabi niya kasi mama, you wanna eat outside. Saan tayo McDonald's? Dito sa Preston, no? Hindi pa tayo naka-McDonald's dyan. Dito ako sa may... nakapasok na ako dun. Ako nakapasok na ba? Puro ako drive-thru dyan. Dyan sa may Preston dito po sa Stonebridge. Meron dyan na McDonald's. Malapit dun sa Mayas. Miss? Mayas? Mayas Kitchen. Sarap dun. Tapos across nun, yung Shoppers Drug Mart. Tama ba? Parang Shoppers Drug Mart. Parang hindi. Sobeys ata. Anyway. Parang Sobeys ata. Yan. Tawag nito. Si Isabel kasi, basta sinabi niya, Mama, I wanna eat outside. No. Ngayon, alam niya na yung mga magic word. Like, Mama, take me on a date. Lolo, can we date? O, di paano ka makakahindi? Ang sweet. Oh, and ngayon ko lang na-realize. Tapos na ang February. Tapos na ngayon. So, may tax na ulit ang mga child, ano? Meron na ata eh. No? Hindi ko alam. February 15 lang yun eh. Yeah, pero sa totoo lang, hindi ko naman naramdaman. Hindi naman tayo. Kasi hindi na kami bumibili ng laruan. Hindi na kami bumibili ng... Bumibili kami pero sa Dalarama lang. Yeah, tapos hindi naman kami bumibili na ng diaper. Kaya siguro kung nung baby pa siya, siguro mafe-feel natin. Siya nga pala sininanghan ng mga anak na. Bumili na yun, sigurado. Ay, pero malapit na mga anak sininanghan so, na. Sa Toronto, yan. Check mo nga yung ano, Too Good To Go. Kung nga pala, kung anong ganap today. Too Good To Go. Tingnan natin yung Too Good To Go. Kasi wala siyang tax. Tadi ang init, grabe. Patay natin. Kasi ano nga yun eh, +1. Init? Sabi na. Ay, yung pizza $8.99 na lang pero worth ano siya? Worth $27. Yan. Yes, Mrs. Black is gonna try. Tapos kung gusto nyo tingnan yung mapa, ito lang, search. So kung saan ang available na ano. Meron ba ako data? Map po yan. Mabagal lang. Hindi ko alam kung bakit mabagal. Marami nalabas. Anyway, I wanna check kung anong ganap. Sige na, let's go sa McDonald's. Okay, so punta muna kami ng McDonald's. So, okay. Wow! I wanna drink the coffee. May coffee. Coffee, Papa. Should we just order here? Pikachu! Dito na lang. Pikachu. Ha? Yan ang Pokemon card nila. Isabel, come here. Ano yan, Bel? Natisod si Isabel eh. May nakita akong kakainan natin in the future. Ano yung tawag dyan? Stock. Yeah. Pancake. Do alam, gets ko na. Gets ko na ang in-expect ko na. Daddy. Yun. Sa gilid. Do gets ko na, Daddy, kung anong nangyayari. Kung anong order. Pero nice to try. Nung nandito pa kami sa Stonebridge nakatira dyan sa apartment dyan. Dito. Trabaho ko, doon lang. Dyan lang yung trabaho ni Joanna sa kabila. Tapos dyan ako palagi nagpapagas. Tapos pag umaga, pag pauwi, nadaan ako dito. Pwede man Lawson. Ay, Lawson Sites. Ano kayo sa Lawson? Lakad-lakad. Kung pupunta tayo ng Lawson, wala magawa, no? Gusto ko ng carrot cake ni Grandma Lee. Si Grandma Lee. Yung Grandma's Lee's na bakery meron dito sa Market Mall. Pero doon ko kasi natikman yung masarap kaya. Yung carrot cake. Masarap yung carrot cake. Sabi nung mama, wag muna daw ako magkarne. Dahil sa pilay na pilay pa ako. Midtown? Paano sa Midtown? Doon na lang, sa Lawson's na lang. Lawson's na lang? Midtown kaya parang napapagod ako, iniisip ko pa lang. Para kakaiba naman. Gloomy. Kanina maliwanag. Hindi naman alam kung uulan or mag-snow. Gloomy na naman. Nabel. Wow, natisod kasi habang umu-order kami dun sa monitor. Natisod. Umiyak siya, ibig sabihin. Umiyak. Masakit pa. Natisod. Pero na ano yung paa niya, pag atras niya, na ganyan yung paa niya. Parang na 8. Order kami ng order. Yan. Dito marami ditong kainan. Preston Stonebridge. Marami ditong kainan. Yung paborito namin nandyan, yung Mice Kitchen. Tapos yung Namaste Bistro. Yan Namaste Bistro.
Kumain na kami dyan. Nag-vlog na nga tayo dyan eh. Tapos syempre yung ano, Prairie Donair. Yan. Yung shawarma. Gusto ko rin yung shawarma dyan. You can open your own. Medyo matagal yung order natin. Grabe ano? Pokemon cards ata laman ito eh. It's this card ano? Pero yung magandang Happy Meal is Burger King. Yeah. Yun ang magagandang ano, toy. Nabel? Pwede ba lang ketchup? Kuha ko. Thank Burger you. King. Tapos laruin natin to. Dito ako excited. What did you get? Dito. Scanin natin to. Tapos doon sa kape. It's a card. It's a card. Pokemon card. Please. Can you see? Ano yung Pokemon card? Huh? Diba sabi ka? Ay, fuck. Yung sabi ko double-double. Mag-order ka pa rin sabi. Kasi naalala ko double-double. Tapos black lang pala. Ano yan? Dali. Wow. There's a lot. Ay, there's a, ano pa oh. Hindi na to ano, Pokemon card iba na. Eh, ano baby, yung poster. Wow, may poster ka ni Pikachu. You like it? Order ka na Open. ano, black lang. Small black. Order ako ng black. Wow, may poster. Do you wanna keep it? Order pa ako ng ano. Double-double pala yung order ni Joanna. Automatic na kasi yung kamay ko. The whole Order muna ako. Swerte Isabel. Nanalo kami ng 2,000 points. Saan balang? Ano Bel? 2,600. Ano yan? Ito yung nakuha ni Isabel na Pokemon card. Hindi ko maintindihan to, no? Itong larong to. Yung katrabaho ko, palagi siyang ang dami niyang dalang card. Ino-open niya isa-isa. Tapos may tinignan niya sa cellphone. Siguro kung meron na siya or ano. Tapos ang alam ko may presyo yan eh. Ano, di ba? May kada isa, may presyo ito. May nakita ko sa Facebook. Dragonite. Matanda May siya. $1, may $2. Nung nag-uumpisa pa lang yung mga cards. Tapos first time niya binuksan kasi nakita niya daw sa cabinet niya. Yan o. Search ko nga ito kung paano ito ba. I know na, wag na. Parang yan yung sa ano, Superstore na na-obsess Superstore, tayo. na-obsess kami nung ano, nung mga Marvel superheroes, no? Ano, Bel? Nagutom ang bata. Galing ng school kasi. Ano yan? Yan na lang. Bilis, no? Bel, ito, junior chicken to. Pag naubos mo. Milk. Sana wag umulan. Or wag mag-snow. Parang ano kasi, oh. Ang dilim ng ulap. Gutom na gutom ang bata. Ubus niya, no? Katagal kasi tayo hindi na McDonald's. Sabagay. It's been a while. Bel. Bel, look at Papa. Hungry ang bata. Ubus niya. Ubus. So after nito, Lawson Sites tayo. So ito yung date namin. Tatlo. Ang maganda dito, Daddy. Isabel. Ang maganda dito sa Saskatoon kasi slow today. Alam mo yan, itong hindi siya busy. Like parang nasa probinsya ka talaga. Na kung gusto mo yung laid back lang na araw, parang ito lang, slow lang. Very slow. Ano pala ito? Corey Common. Tulugan na ito. Corey Common. No? Yun. Corey Common. Gusto ko magpa-shoppers. Dito sa kabila. Ito yung nakuha ni Isabel. Isabel! Nabusog na eh. Sili Isabel. Hey, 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 hey. That's your dancing. You're good. Uy, uy, uy. Ang tuwa eh. Eh, paglaruin siya natin siya dun sa ano eh, sa playground. Sa Lawson's. Uy, uy, talagang grabe pasikat. Uy, uy, uy.
Right now, she's putting on a show. So, thank you. Thank you. No, enough na. Ay, busog. Let's go. Lawson site na tayo. Yan, nandito kami sa London Drugs. Para tong malaking shoppers. Excuse me. Malaking shoppers drug mart. Pwede. Ha? Ang dark Chocolate pa rin yan. Dark chocolate is good for the heart. Hello, do your research. Okay na to. Kunin mo to. Good for the heart din yan. Ano yan anak ko dyan sabi sa akin mo? Ano yan? Oh no. Oh no. Doon na kay mama. Let's go. May tinuro ang bata. Para, for the bell. Mga toys. Mga toys. Mga naka-sale. Yan mga ano yan, sa kitchen. Yan mga, yan. Sa dulo. Kung ano man yung sabi niya, mga red. I know anak, I can see but we're not gonna buy today. Not today. Not today. Tell mo papa, not today. Not today. Ito yung mga pang kitchen. Yan. Mga nakasale din yung iba. Toaster. Yan. Yes, mga kape ang mamahal. Oh. Para sa kape. 99 Nespresso. Nakabila ako ng ganyan. Pero yung mas malaki ata yung sa amin. Kasi dati may points ako sa Canadian Tire. Nabili ko lang ng $50. Worth 200 plus ata yun. Bira na magamitin ni Joanna kasi walang bala yung kape. Yung Vertuo ata yun. Daming Toy Nobel. Mga nakaselo. Wow. Naanan naman si Isabel. Nalaki na naman yung mata. She knows we're not gonna buy. Ay, may pacifier. Man kaya daw. Magkano ganyan? Sure kita pa. $24, baby. Grabe. Yun. Touch. Alam niya naman na ano lang. Hawak-hawak lang siya. Hindi siya bibili. Oh, ito yung mga cards oh. No, sasa. Ito pa oh. Let's go. Day off kasi ngayon si Joanna, no? Ako day off din. Kaya after ng school ni Isabel, sabi ni Isabel date. Kaya naglalakad-lakad na rin kami. Pasyal-pasyal kung saan. Ngayon nandito kami sa Lawson's. Isabel, ayun na, bumalik na naman doon sa may laruan. Sushi. Maglalaro si Isabel doon? Hindi pa, mamaya. Ito yung food court nila oh. Gusto ni Joanna. Grandma's Lee's Bakery. Meron silang carrot cake? Ha? One na lang? Yes. To go. Bumili si Joanna ng carrot cake. Mukha siyang hindi masarap. Pero masarap yan. Oh. Tanda pa ako nung mama, tanda pa ako. Nung pagpunta ko kasi pilay na pilay ako eh. Kaya... nung nakita ka niya, kinamusta agad niya ang paa mo. Oo, nakita niya ako. Tanda pa ako nung may... hindi ko alam kung may-ari yun. Oo, mabait. Ito palang Lawson Sites, nagsasara pala ito lang alas 6. Kaya wala na masyadong tao. Ang maganda pa dito sa Saskatoon. Ang lakad mo yung normal lang, hindi yung parang nagmamadali. Nagmamadali. Kasi mga tao, nagmamadali din. Time is really slow, but at the same time, pag-check mo, ay, magko-close na pala. Yeah. I like it. Napaka lang, Hindi busy city. No? Tama lang. Chill lang, chill. Chill lang. Tapos di pa
tayo ng traffic. Yung nga lang, napakalamig lang sa Saskatchewan. Pero ngayon, lang, positive 1. Oo, okay naman. Anong sasakyan to? Kimoso, bago ata yan eh. Ay, may ganda mo, laki. Pasok tayo? Bel, oh. Gusto niya ng ice dirty. Pasok tayo dyan. Tingnan natin. Wow. Wow. Dali, puntahan mo yun, oh. Ano yan? Transformers. No touch, ha? Look lang. Oh, si Kaido. Huh? No, that one, I don't know. Si Bumblebee kulay orange. Pero ito, yung sinasabi ko, Bibi, sa One Piece, si Kaido. No, Isabel, no. Matumba. Mga anime figure, oh. Ito yun sa One Punch Man. Kilala ko yan. Nanood kasi ako ng mga anime, eh. Kaya familiar sa akin yung mga muka. Wow. Bibi, diyan ka. Picture ka kay ano. Di ko alam kung sino yan. Yung orange na Transformers. Ano yan? May nakita ka na naman. KitKat na milk. KitKat na? Titimplahin mo yan? I don't know. Ay, KitKat na matcha. Ayan, masirali mo. Titimplahin mo yan? I-send ko kay Helen. No, KitKat din mo yan. KitKat. Come here. Come here. Isabel. Oh, Papa will touch it. Do not touch. Sorry. May nakalagay. Ayan, oh. Do not touch. Bago to, ah. Bago lang to. No. Wala to dati. May nakita na naman si Joanna. KitKat na matcha daw. Bibi, si Charmander. Pilipino ata may-ari nito. Pilipino yung bantay, eh. Para siyang yoyos. Ano yan? Yoyoso something? Ano nga yan? Yoyo? Ano? Yoyoso? Yoyoso. Ayan. Ito iba naman. Iba naman. Para mga Korean. Si Ate Kai. Si Ate Kai. Ay, Hello Kitty. Send ko kay Ate Kai. Bago lang to, no? What? What did you say, anak? Everything is so cute. Like you? Opo. Opo. Papa, look. Bago lang to, no, mami. Si Ate Kai matutuwa dito. Kay Hello Kitty. Hello Kitty. Mga Hello Kitty, ano? Ang mga keychain. Ang cute ng keychain. Hello Kitty. Ang dami. Magkano yan? $6.99? Ano bagay sa banyo ta? Ito na lang para na tayo. Ayan na lang, para 5 ba? Dua ano? Saro lang. Dua. Isabel? Isabel. Be gentle. Yan. Okay. Dati na pala sila dito sa Lawson Sites Mall. Lumipat lang sila ng pwesto kasi yung pwesto nilang isa daw ay maliit. Kaya siguro hindi napapansin kaya lumipat sila na mas malawak. Ay, ito pa. Sa Ate Kai ang naiisip ko, sisend ko pa to. Yung mga Hello Kitty. Babae. Oh. Puro lalaki anak ni Ate Kai. And hindi ko yun Orly. Ay. Yan. $1 lang mga Disney $2. princess. Daddy, ano ba kung gusto ito ni Isabel? Isabel, do you like? Ay, sa hair niya? Sa hair. Kala ko, keychain. Ano keychain? Malay ko ba? Ay, baka lang to si Isabel. Sa buhok pala. Hawakan Bel. mo to. Napapalaban ako. Ako na nito, Daddy. Sige. Abama. Nakarami si Joanna. Excuse me, all for your daughter. Si Isabel pala. Ha? Sticker dyan. Sticker. Bumili si Joanna ng ipit. Mga Disney. Let's go. Mag-aalas 5 pa lang naman pero wala nang mga tao. Isabel. Bel, come here. Come here. Let's go. Did you buy the carpet? The carpet, this one para sa washroom.
And for the lower, No, sa washroom lang yan, anak. Para may backup pang isa. Blue notes. Isabel. Nakasakto na naman si Joanna, mga kaibigan. 50% off daw. Tingnan natin. Siyempre ako dun sa palalaki. Tingnan ako. Nasaan na yun? Come here, Ben. Mas ano, 60% off dito sa panglalaki. Merong 50% off. Pero mas maganda nga ito. Uy. Lakers. Gusto ko yung Bass Pro Shop na t-shirt lang. Chicago Bulls. Yung 59 is magkano na lang. Ganda yun. Itong Lakers. Bulls. 49. So 24 na lang to. Mahal pa rin. Pero maganda. Maganda. Yung Bass Pro Shop t-shirt. Ganda. Mga vintage style daw. Itong cake ano lamog-lamog na eh. Hawak-hawak kasi ni Isabel eh. Oh. Na, let's go na. Cook na si Papa. Let's go na, Dalarama. Ha? Dalarama? May Dalarama dito? Ayun, sa kabila naman. Let's go. Look lang hanat bay. Let's go na. No, look lang. Oh, choose ka na nali. Ano gusto? Ito yung ano, paboritong lugar ni Isabel. Dalarama. Dollar, buti nga eh. Mura lang dito. Dalarama. Wow. Cocomelon. Ano yan? Nakalimutan mo yung ano, gift card. You forgot. Yung gift card mo. May $5 pang laman yun. Let's wait, Mama. Napili ka na? This one. Oh, let's go. Show mo kay Mama. Let's go, hanap Mama. Ano yung Play-Doh? Color. Can you see? Ito. Oh, may dough nga. Oh, Melo. taco. Tacos. Gusto mo yan? Papa. Okay. Let's go. I will $3 din, no? Papa, what food do you like? Is taco I or want this chicken shawarma. What? What is chicken shawarma? Nagkukuk ba kasi Papa ng chicken shawarma? Oh, okay. I'll have this one. Okay, let's go. Masana pa, Ma. Okay. Happy? Papa, Opo. I got my choice now. I get my choice now. May Dubai chocolate daw dito eh. Showcase. Yung dati mo yung binili ni Helen. Doon yun sa kabila. No, this one. Hindi ko alam. Dito yun. Dito yun. So how? Sold out? Yeah. Sold out. Dito pala binili ni Helen. Okay. Ano pala oh. Di ba may ano na tayo nito? May vlog na tayo nito, no? Yung binili ni Helen. Yeah. Tapos gusto ko lang ma-recall kung anong alasa. Pero bakit po kasi yung mga Dubai pistachio chocolate, yung cake nga, binili natin, ganun din, ganito din. Ginawang kasi, cake lang. Anong tawag? Kasi nga, ginawa naman talaga yung cake kasi yan nga yung inspiration sa Di ba, no? Pero ako, dati na akong fan ng pistachio. Pero, Kaya, parang nakita ko to sa YouTube, parang Pilipino ba yung nakaano nito? Gumawa? No. I'll show you later. We're gonna go to Shoppers. Shoppers na, let's go. Dubai chocolate. Pero hindi ito yung original na Dubai chocolate. No. Ano? Ang totoong yung original na nakaisip, I'll show you later. Sige. Isabel, wrong way. Let's go, Ben. Uwi na siya kasi Uwi na eh.
Okay, ano so ano yan? May ano daw, i-review si Joanna. Hindi, gusto ko lang i-remind yung sarili ko kung ano yung lasa niya. Play-Doh food! Dubai chocolate. Trending na trending yan. Pero mawawala din. Matatapos din yan. Pero me kasi personally, love ko talaga ang pistachio even before. Tapos yung pag may mga, basta every time na may pistachio flavor, leaning towards ako sa pistachio flavor. Kaya, buksan mo I like it. Isa lang. Gusto ko lang ma-remind yung sarili ko. Magsasara na kasi ang ang Lawson sauce. Kaya lumabas na rin kami. Sanitizer. Kaya lumabas na Bibi, kami. can you please, put sanitizer sa hand mo? Dala. Maybe in house. No, here na. Okay, so. For me, parang ano lang siya, right amount. Hindi ka na lang. Hati na lang tayo. Bango na. Can I taste it? Opo. I wanna taste. Okay, wait. Can I hold it? Of course. Hindi naman umulan na. Masama na talagang panahon. Dilim lang palagi. I like it. Siyempre chocolate eh. Hindi, masarap kasi yung pistachio, ma'am. Lasa bang pistachio? Yung Hindi ko masyadong lasa. Pero, maganda lang kasi yung texture nito. Crunchy. Kung gusto nyo lang makatikim ng ganito, ito pwede na to. $11 ano? Oasis. Pero ano siya? Pistachio. Dubai chocolate yun. Kalagay. Ngayon ko lang na-realize, Daddy, hindi ko masyadong nalalasa ng Milk pistachio. chocolate, pistachio, white chocolate. Mas lasang lasa. Pistachio cream. Crunchy. Mas lasa mo pa din talaga yung chocolate. Ano to? Kanafi? Or nafi? Kanafi daw yan. Kanafi. Ewan ko. Basta. Hindi mo naman talaga lasa yung pistachio, no? Yung chocolate pa din. Pero may texture na iba kaya. Pero nakita ko sa YouTube parang ang lalaki no? Sa Facebook ang lalaki. Pero anyway, ano lang naman to eh. Inspired by. Inspired by. Bibili ba ako yung original? Siyempre. Mahal! Para Mahal! matikman natin. 5,000 susarong set. Sa Pilipinas daming mabibili. Mabibilan. Sa Dubai lang talaga. Oo, mga pasabay lang. Kuya Bumbum. Kuya mo. Baka naman. Yung pinsan niya nasa Dubai. Kuya. Okay, na-remind na ako ulit ng lasa. Bigay ito ulit kay Mama. Ay, uwi muna yan ang maganda na kasama ko at malapit lang sa akin ng aking mama. Kasi kaming dalawa lagi ang nag-share. Pag di ko na, dati noon po. I want to go home before the shopper. You want to go home before shopper? No, shoppers first, then we go home. Opa? Okay. Kasi ang tawag nito noon, nung wala pa si Mama, obligadong ubusin. Tapos minsan, inaabutan na ng expiration. Pero ngayon andito na si Mama. Mama! Hindi na tayo aabutan na expiration. Alam bakit? Say when he Mga katrabaho, grabe kumain ng minsan pala yung Grabe mga ng excess, mga extra namin na hindi na namin maubos, na hindi pa naman expired ha. Dinadala ko sa work. Sa work Grabe, niya. Alagang-alaga ko ang mga ka-work ni Marco. Ang lalakas nila. Love ko. Mga puti. Kaya, Mama, this is for you. I'll give it to you. So let's go. Di na tayo dana ng Circle Drive kasi traffic doon sa exit papunta ng Preston. Maraming pulis kanina, traffic. So 33rd na lang tayo dumaan. So yan at punta muna kami ng Shoppers Drug Mart. Tapos uwi na tayo. Magluluto pa ako ng beef broccoli mo. Gusto ko sa Shoppers na Stonebridge. Doon para sa akin yun ang pinakamagandang Shoppers. Feeling ko lang. Okay. So yan at bago kami umuwi duman muna kami ng Shoppers kasi may binili si Joanna Tapos duman kami sa kaibigan namin na nagbebenta ng lumpia, si Madam Princess. Nandito kami sa tapat nila ng lumpia So magkano ganito? 30? Hindi ko pa alam, pero dati 30. Mag-uusap sila mamaya. Ayan. Mag-uusap. Kung magkano to. Ayan, at dinaanan namin dito sa may Arlington So lagay ko na lang yung siguro Facebook niya kung gusto niyo umorder, yung mga taga Saskatoon kung gusto niyo i-try. So suki kami niyan palagi pag nauubusan na kami nito, order na naman kasi syempre pang backup pag hindi nakakapagluto, pang backup namin. Kaya palagi kami merong lumpia. Yan. Tapos po pala galing siya ng Pilipinas, si Joanna nakisuyo kung pwedeng dalan siya ng cash na galing Pilipinas para meron kaming update na pera sa Pilipinas. May mga cash pa tayo, Dad. Pero yung luma. Yung mga lumang version. Tapos amazing. Meron ng mga bagong version ng 1,000. Parang pang Canada o plastic. Plastic na.
Oh. No, crunchy pa pati. Bagong-bago, galing bangko ito. Ganda oh, ganda. Oh, so hindi na siya yung pag lumang-luma na nagugupit. Plastic. So hindi na siya mababasa talaga, no? Oo, hindi na din, no? Kasi ito, meron din siyang dinalang mga lumang yung mga pera. Lumang Ito yung pag lumang-luma na nabubutas na or minsan may na bawas na. Pero ang ganda, no? Yeah, amazing. Nung pag-uwi niyo ba ng 2022, luma pa yung 1,000? Bago pa. Tapos kay April, meron din akong kukunin sa asawa ni pambansang realtor. Kasi baka umuwi si na mama, at least meron. Merong cash. Yan. Para meron lang backup. Galing, no? Oh. Okay po, we're going home. Let's go na, Bel. At magluluto pa ako, beef broccoli, yung request mo. Tapos ako gulay. May gulay din ako. So let's go! A few moments later. Okay, so yan, ready na ako magluto ng beef broccoli ni Joanna. Si Joanna isa binaglalaro ng Play-Doh tapos nanonood ng Big Bang Theory. Yan, so yung baka ay minarinate ko na rin yung kagabi, minarinate ko yun sa oyster sauce, soy sauce, cornstarch, tapos black pepper. Tapos yung sarsa, yung ganun din, soy sauce, rice vinegar na may tubig. Tapos may asukal ng konti. Tapos ano pa ba? Cornstarch, yan. Ganyan lang yan, napanood ko lang yan sa YouTube, ginaya ko lang. So yan, magluluto na ako. Let's go! Okay, yan. So, tapos na, no? Siyempre, hindi ako mag-uulam ng ganyan. Ha? Oh. So, nagdo-drawing na naman si Isabel ng, sa iPad niya. Yan. So, siyempre, hindi ako mag-uulam yan. Si Joanna lang, So, meron pa naman kaming tirang nabili dito sa Costco. Yung manok. Tapos, yung kale. So, yun ang akin, Pero yung baka, pass. Siguro broccoli. Titikim na ka ng broccoli, Si Joanna ang taga-tikim ko, ang init daw. Sabi ko, syempre, bagong luto So, okay na daw yung lasa. And thank you kay Tita Princess. Yan, binigyan kami nito. Kay Isabel, yan. Kasi umuwi po sila ng Pilipinas, nagbakasyon. Tapos binigyan kami ng rosary. So, pag gusto ni Joanna ng tawag doon? Spring roll, lumpia. Siomai. Chili oil. Yan. Pag tamad actually, hindi naman talaga ako gumagawa ng lumpia. Hindi, pero subok diba? Ng masarap. Pag naubusan kami dito sa freezer namin, yan? Yan, ko na. Naubusan kami, order na ulit siya. Pang lang, emergency, na pagkain, pang ulam, naubusan. Tapos, paborito din ni Isabel. Nilagay ko na doon kanina. And shout out po kay Madam Ate Lourdes po, na nakasabay ko sa elevator sa trabaho. Nananahimik ako sa gilid. Tapos nagsa-cellphone. Tapos sabay-sabi, di ba ikaw? Hello po. Shout out po, Madam. Salamat po. Bait ni ate. Karamihan naman na namimit natin, mababait na. Yan. So, yun at yun lang ang vlog namin, At least nakapunta tayo ng Lawson Sites Mall. Tapos, nag-date kami nila Isabel. Kasi kagabi pa yun si Isabel nagsasabi na mag-date daw. Sabi namin saan? Sa McDonald's. Yan. Mas mura. Update po sa itsura ng ng carrot cake ko si Isabel kasi
Si Isabel kasi kanina Pero, naglalaro dun sa loob ng Blue Notes. Feeling ko mas lalo siyang sumarap. Yan, sa Grandma's Liz Bakery. Yan. So, yun. At kami ay magdi-dinner na. So, yun at happy Monday sa lahat. Ash Wednesday, malapit na. Sa Asingko? Maybe. Ay, Yan. Oo, Ash Wednesday nga pala. Pupunta kami dyan sa simbahan. Ayun mo na schedule. Oo, sa Asingko ang alam ko eh. March 5. So, ngayon, Miyerkules. Yan, at magpapa-cross tayo, no? Yan. So, wala mo ng karne after that? Gulay-gulay muna. So, yun at mamamalingki kami palagi dyan sa superstore ng gulay or sa MOA. So, yun at see you ulit po sa mga vlog namin dito sa Saskatoon City. Ayos.